mga tek, ito pala. So, mandar na mga hello mga tek. So, hello mga tek. May panibago tayong video ngayon na masishare ko sa inyo. Tara, samahan nyo ako para i-check natin yung item mga tek. Paano masabi? Tek, ang problema, sabi ng customer walang power. So, walang ang power. So, may ano ito mga tek, ilaw dito. So, try natin yung switch, kapag itong problema. So, wala pa rin mga tek. So, ito yung switch mga tek. So, walang power. So, buksan natin yung item. So, palagi kong mga tek, sinasabi, ito, buksan natin ito, para problema. May fuse ko dito mga tek. So ito mga tek, may fuse dito, okay lang yung fuse. So okay lang yung fuse mga tek. So sakit natin yung sakit. Okay. Laman mga tek. So check natin yung fuse. So ito yung laman. So pamilyar naman kayo dito sa ano mga tek, balas niya mga tek. So ito yung high voltage niya mga tek. Ito yung magsusupply. Ito yung high voltage mga tek. Transformer niya. Balas. Ito yung pinaka-fluorescent niya. So ito mga tek. So mga tek, open. Hindi gumalaw yung printer ng tester. Yung isa. So yung terminal, side ng terminal. So gumalaw siya mga tek. See? Gumalaw siya. So, ang problema mga tek, itong lamp mga tek, sira to. So, ito yung problema mga tek. I-request natin yung lamp ng mosquito insect killer. Ito yung problema. So, papalitan natin mga tek, i-request natin. So, sira yung dalawa. So, mahirap to. So, ito yung loob. Ito yung
transformer high voltage. So ito yung mga tek. Dito yung mga tek, papasok yung mga mosquito. Ano sila dito kasi high voltage to. Pag dumikit dito, mamamatay yung mga. So mga tek, pinalitan na natin ng lamp. Ito mga tek. So bago na yan. So dalawang bago lamp. Close natin mga tek. So ano natin. Una. Okay. Mga tek. So natakpan na natin, i-testing na natin yung item. So inoon ko hindi pa rin umiilaw mga tek. So kasi ito mga tek, kailangan to ikabit natin para gagana yung lamba, ilaw yon. Kasi may switch to mga tek. So bunutin muna natin. So dito mga tek, may switch to dito mga tek sa loob. Dito sa loob. So kaya yung ano niya may purpose yan. Ito yung mga quantum switch mga katik. So ikabit natin mga katik. So ano natin ito? Mga katik. So manda na mga katik. So ito na. Ito yung problema mga katik. Dalawa. Kasi open yung ano niya, fluorescent lamp. So sira yung fluorescent lamp, open yung fluorescent lamp niya. So pag test ko rito, continuity lang yapon mga katik. So continuity, alam naman nyo kung paano mag-test ka ng continuity sa times 1. So ito, dalawang terminal. Kung hindi gagana yung tester, so open siya, so problema mga tek. So ito yung problema, dalawa mga tek. So pinalitan natin yun, mandar na. Okay.